Nag-restart na ulit mag-vlog ngayon. Naggagawa kami ng onion rings and potato balls. So, stay tuned guys. Let's have quick haul. Malagi kami sa Papa. Salit Papa. So, nagbili kami ng 3 white onions. Mga how much nga natin binili ito? 80. Tapos, breadcrumbs. Tapos, all-purpose flour. I don't know kung ito yun or ito, pero may isa dito cornstarch. Hindi ko alam kung alin dito yun kasi paano man cornstarch daw to guys. Tapos, crispy fry. Tapos, 3 eggs. Mabasag guys. Bawal natin mabasag ng eggs. Tapos, 4 na potatoes. So, anong gagawin mo ngayon? Onion rings. Yes, onion rings guys. Ako, maghihiwa siya ng onion and mag-peel ako ng what you call this? Makikita yung ano? Patatas. Yeah, potatoes. So, like, ano natin to guys, time-lapse. Time-lapse kasi this is matagal. Guys, nanonood kami ng movie Spider-Man. Bye guys! Nanonood kami.